Magandang buhay sa inyo mga paps. Mag-airbrush muna tayo. Bakatin muna natin syempre ng light gray. So make sure na lahat ng tinatouch natin na stencil is mapadaanan natin ng light gray. Para yun yung magiging gabay sa pag-airbrush o pinaka-pattern natin. Pagkatapos natin, nung ginamitan ko dito ng kulay parang light brown. So yung light brown is dinagdagan ko pa ng counting yellow para magmukha siyang flesh, yung kulay ng tao. Tapos sinunod na, dinagdagan ko na naman ng kakaparanggot na kulay red. So makikita nyo sa may ilong ito. Medyo nag-dark na siya ng kaunti. So light to dark lang tayo mga paps. Bali, dito yung pinakamahirap na parts mga paps, dito sa bandang ipin. So, kailangan syempre yung ipin is buhay na buhay yung pagkakabanat natin dito. So, huwag yung gagamitan ng bakat o brush Kailangan freehand lang mga paps. At make sure na sobrang labnaw muna ng pintura ninyo bago nyo ito buhayin, bago nyo i-airbrush. Isa pa sa pinakamahirap na parts kung bubuhayin mo yung sunglass o yung salamin na suit-suit ng character natin. So make sure na tuwid yung pagkakaguhit natin dito Kahit naman paputol-putol mo siyang gawin, pwede naman. Basta make sure na malinis yung pagkakaguhit natin dito para hindi siya magmukhang sabog-sabog. Nga palang paint na ginagamit natin dito is hindi ito pure na black pops So ito yung pinagalong konting white na may konting red na may konting yellow. So ganun lang siya. Medyo malabnaw siya mga pops. Kasi kung gagamitan mo ito ng pure black is mareleche na yung ginagawa mo. Sigurado yan mga pops. Isa pa sa mga sikreto mga paps, kung mapapansin nyo yung kamay ko dito is hawak-hawak ko o nakakonect yung isang kamay ko dun pa sa isang kamay ko, kaliwang kamay kung saan nakapatong yung pang airbrush. Tapos yung kaliwang kamay ko is nakatingin pa sa may pinipaint natin. So
Bali yung dalawang kamay yung gumagana dito, hindi naman isa lang mga paps. Para may maganda kang control. Try mo paps. Siguradong makakahinga ka ng mabuti. Basta ipatong mo lang yung kanang kamay mo sa kaliwang kamay mo, at yung kaliwang kamay mo is idikit mo doon sa subject natin. So mapapadali yung buhay mo dito mga paps. Kaya i-try mo na agad. Isa pa sa sekreto mga paps is ang pag-airbrush o pagbubuhay ng image is portion by portion. So huwag mong mamadaliin. So halimbawa dito, nag-start tayo muna sa mukha. So dito muna tayo mag-focus sa mukha. So susunod natin si buhok. So pagkatapos ng buhok, pwede yung leeg, pwede yung kamay, o kaya yung kanyang damit. So ganun lang mga paps, portion by portion lang. Huwag natin itong madaliin. Basta take time lang mga paps para maganda yung kalalabasan. Kung mapapansin nyo dito mga paps, so kanina is dinaanan na natin itong mga ipin. So bali enhance lang natin siya uli. So hanggat nakikita nyo hindi pa siya enhance, pwede nyo siyang ulit-ulitin o balik-balikan. So make sure na malabnaw Huwag nyong pabayaan hindi malabnaw yung pagka pinalikan nyo Kasi pagka sobrang saan tawag dito, kung sobrang hard na yung paint is mahirapan na kayong habulin. So ganun lang yun mga paps. Bali, uulitin ko nga pala mga paps huwag gagamitan ng pure black o yung solid na black So itong nakikita nyo na ginagamit natin ngayon is brown ito. So hindi ito talaga black. So, kulay black lang. Kung titignan nyo, akala nyo lang black, pero hindi ito black. Dahil pag nangyari yun na black ang ginamit nyo, is hindi nyo na mahahabol, mahihirapan na kayo, papangit na, parang pinahira na ng uling yung ginagawa nyo mga paps. Dapat laging alalay lang. Mag-umpisa ka lang lagi sa malabnaw. Mag-umpisa ka lang sa light. Ulitin ko, mag-umpisa ka lagi sa light to dark. Hindi naman yung sobrang dark. So ayos pa mga paps.
Bali dito nagtimpla tayo ng ash gray para sa shadow. So, itong ash gray ito, gamit din natin ito para sa buhok mamaya. So, higda ng buhok is i-ash gray natin. So, sunod ka lang mga paps. Start na nating buhayin yung mga buhok. So, unti-unti lang mga paps. So, kailangan wag dikit-dikit kasi pangit lalabas. So, mag-a-allowance ka dito mga paps. Mas mabuti kung laging meron siyang nakasiwang na sa may gitna para parang effects ba. Bali, ganito muna yung gagawin yung mga paps. So, guhit, tapos kalahati shadow. Guhit, tapos kalahati shadow. So, yung shadow sa ilalim Bali, hindi pa rin sa ganyan nagtatapos yan mga paps. Pagkatapos nating mabuo itong buhok na yan, bandang huli, lalagyan din natin yan ng kulay white. Natin ng hibla ng white yan. Kasi ang kulay talaga ng buhok niyan is parang ash gray na may kulay white. So, kulay puti na yung buhok ni scientist. So, ganun yung effects niyan.